Good Monday, everyone! Hello po and welcome back po sa aking channel. And before anything else, magsha-shoutout po muna tayo sa ating mga kaibigan na nanood ng ating mga vlog. Sila po ay si Kathy Makalam, Nori Sambad, I am Nelly, May Labrador, Philippines Daily Life, Happy Days, Magnific Mind, of course, Rhea Ann Balinas, Chen Kuting, Dali Andrada. We also have new subscribers like Chibay and Just Simply Claire. So maraming salamat po sa pag-subscribe at sa pag-panood po ng aking mga videos. So, guys, Lunes na Lunes, medyo, hindi ako nakakatulog ng maayos kasi, di ba, nag-live tayo tapos, natapos yung usapan namin ni Kuya Charlie was 2 AM in the morning. So, nagchikahan lang kami. Wala akong ginawang vlog about nun kasi, sikreto daw namin yun. It's behind the scene, something. So, I am going to share to you kung paano gumawa ng vlog. Kasi ito po ay isa sa mga requested na mga manonood natin, no? So, mga kaibigan natin, madami pong gustong mag-umpisang mag-vlog. Marami pong nagtatanong sa atin kung paano. So, isi-share ko po sa inyo kung yung mga experiences ko. Pero, take note, hindi po ako super mahusay mag-vlog. As you can see, kung gusto nyo yung style ko, super simple lang talaga. Minsan, hindi na ako nagme-makeup. Minsan, nasa bahay lang talaga. So, pwede ka namang mag-vlog anywhere and anytime kung gusto mo, diba? So, actually, unang tanong, bakit ba ako pumasok sa pagiging isang vlogger? So, yung vlogger, guys, yun yung mga tinatawag sa atin, sa amin, na yung mga gumagawa ng channel. So, V stands for video. So, dati kasi, guys, kung hindi nyo po alam, kasi matagal na yun, isa po akong vlogger. So, letter B po siya. Yung vlogger po, yun po yung nagsusulat. So, binabayaran po kami through writing. So, merong doong title, tapos you have to write something. Kung minsan nilalagay nila kung ilan yung words, yung dapat mong i-compose to qualify na mabayaran ka. So, meron siyang certain topic na dapat mong i-advertise. So, yun yung dati before, guys. So, after that, I earned money from that. Nung nasa Pilipinas pa ako. Tapos, pagpunta ko dito, hindi ko lang siya na-update. Hindi ako nag-a-update for 5 days kasi bumisita yung biyenan ko for the very first time. So, pagbalik ko, guys, bumaba yung page rank niya. So, ayun, nawalan yung advertisement ko. Tapos, I tried hard, ayun. Pero, super super busy na ako sa work. Hindi ko na na-balance yung pagiging vlogger ko. So, totally nawala siya. So, tapos, eto naman yung pag-vlog, yung YouTuber nga. So, I was thinking na, ayoko niyan kasi, di ba of course, yung una mong nahihiya ka kasi, di ba, yung contact mo is through camera. So, nakikita lahat ng mga ginagawa mo and hindi naman lahat. So, it's up to you kung ano yung isi-share mo in public. Pero, yung ibig ko bang sabihin is that, kasi dapat magsalita ka diba? Dapat mag-vlog. I-vlog mo through video. So, parang ganito nga. Kaya nga, naalangan ako dati kasi, nahihiya ako, ganun-ganun. Hindi naman ako masyadong kagandahan. Parang ganun ba? So, basta nag-doubt ako dati. And then, pero sabi ko sa sarili ko, why not try it? Kasi I was already following Purple Hi-Res nung dati pa, nung di pa siya ganyan kasikat dati, guys. Yung pumapasok pa siya sa school, nagsishare siya ng mga experience niya. And then after that,
nakita ko na lang siya, nag-boom na siya kaagad. So, isa din kasi, if you want to vlog, ano kasi you have to have the passion, kung ano yung mga interest mo. Mahirap kasing mag-vlog ka na wala ka namang passion. Yung parang ganon, yung parang interesado ka talaga, kahit pagod na pagod ka, gagawin mo talaga kasi gusto mo. So, yung pagiging vlogger din kasi, kailangan consistent. Hindi ko naman sinasabi na very consistent ako kasi alam ko naman, lalo na ngayon na I'm back to work at saka may baby pa, hindi talaga ako 100% na consistent when it comes to uploading yung mga videos. So, simple lang naman yung pagba-vlog, guys, pero yun nga lang, you need to have passion. Kasi, madami dyan eh, diba? Meron kayong nakitang channel kung magaling kayong magluto, kung magaling kayong mag-bake. Meron din iba magaling sa mga, yun nga, reaction videos. Meron din iba daily life as a mother. Meron din yung sinishare nila yung life stones ng ang mga anak nila. Nagsishare din sila ng mga travel vlogs nila, kung saan man sila nakakapunta. Yun, pwede yun siya. So, marami pang iba na pwede ninyong i-share at saka pwede ninyong i-content, no? I-content ninyo sa mga channel ninyo. So, just be flexible, guys, kung ano yung gusto nyong i-share. Can be anything. Kung makeup, magaling ka, mag-review ka ng makeup, mag-review ka ng pagkain, mahilig kang mag-mukbang, anything. So, yun siya, guys. So, i-shortcut ko lang siya, and then kung meron kayong mga tanong, we will elaborate it. Kasi, kasi yung main focus natin dito is paano mag-vlog. So, paano gumawa ng vlogs. So, yun yung kasi yung karaniwang tinatanong sa akin. So, very simple. Bali, mabilisan lang, guys, overview. So, number 1, punta ka sa Google account, and then, mag-sign in ka. Gumawa ka ng sarili mong account para magkaroon ka ng account sa YouTube. Kasi ngayon, through Google na siya lahat, guys. And then, when the time comes, doon din ipapadala yung yung payment mo sa Google AdSense. So, maraming nakakonekta sa Google accounts mo. So, number 1 yun. Number 2 is, yun, gumawa ka ng channel mo through YouTube na. And then, pagkatapos niyan, if everything is set, pwede ka na gumawa ng vlog. So, ano bang kailangan natin pag gumawa tayo ng vlog, no? So, kung may cellphone ka, very good, no? Cellphone is very, very handy and madali lang pong mag-edit dyan. But ako po, in my own opinion, camera po yung ginagamit ko kasi hindi ako masyadong magaling sa cellphone kasi nahirapan akong mag-edit. Pero, na-try ko po siya. And, wala pong imposible kasi lahat po ay pwede nating pag-aralan. So, mag-surf lang tayo, mag-search lang tayo kung kung meron kayong mga katanungan, i-type nyo lang din sa YouTube. Lahat doon may sagot sa mga tanong natin. So, yun lang, guys, 'di ba? Paano mag-vlog? May cellphone ka na may camera. Very important na may camera. Kasi paano ka mag-film kung wala kang camera sa cellphone mo? And then, of course, Wi-Fi afterwards kasi para ma-upload mo dun sa channel mo. So, paano mag-vlog? Okay, papakita ko po sa inyo kung paano. So, palagay natin dito ako nag-vlog. For example, nagre-reaction video ako. So, ganun lang, guys, no? Minsan, ilagay mo siya sa stand or hawakan mo siya hawakan mo lang siya ng ganun, pataas. And then, mag-vlog ka. So, i-record mo yung video and then magsalita ka lang. Yun lang. Tapos, tingin ka lang dun sa camera. So, ayun, mag-vlog ka lang, guys, kung anong sasabihin mo. Parang may kausap ka na tao or basta magsalita ka lang, magyaw-yaw ka lang kung anong gusto mo, no? So, but be careful with the words kasi meron tayong mga bawal na hindi dapat pwede. And then, of course, talking about sa mga bawal, ingat-ingat po tayo sa mga copyright, music, backgrounds, no? Marami tayong mga libre. So, mag-ingat po tayo dyan kasi it will affect our channel in the future para
monetize tayo. So, ingat-ingat lang po. So, yun lang siya guys. And then, kung na-film mo na siya, 'di ba? Para lang yung ano eh. Tapos kung nagme-makeup ka, makeup tutorial ka, so magsalita ka lang dyan, and then, may camera sa harap mo. So, after that, kung na-film mo na siya, so naka-record na siya. After that, i-upload mo na siya doon sa, no, you have to edit it. Kung sa tingin mo, perfect na yung mga ginawa mo, wala kang dapat ibahin, upload, wag mo nang i-edit, i-upload mo siya automatic sa YouTube. Yo. Pero if gusto mo siyang i-edit, normally magdagdag ka ng sounds, magdagdag ka ng yung mga emoticons, or magdagdag ka ng mga sound effects, pwede yun. Maraming free na mga movie editor sa cellphone. Yung iPhone, meron na po siyang free na iMovie. We have Movavi, we have Filmogora, and so forth. So, after nun guys, kung na-upload mo siya, so, lalabas na yun siya sa channel mo. So, kailangan mo lang i-check yung mga settings, kung naka-public na ba siya, kung kailan mo siya gustong ipakita sa tao, i-public sa tao. So, you just have to read guys. Kung mali yung napuntahan ninyo, so just click back. No? Mag-exit kayo or mag-click back and then research ulit, ganon. So, it's very simple. Kailangan lang din talagang magbasa at mag-research para po maging aware kayo sa mga ginagawa. Easy lang po yung pag-vlog. Kailangan nyo lang pong mag-open up, maging natural sa camera, magsalita lang po kayo kung ano yung gusto nyong sabihin. Mga ganon na bagay. And yeah, you also need to visit other vloggers para meron kayong idea kung sino man yung mga gusto nyong kuhanan ng mga ideas. Ganon po. So, I think, sana po nasagot ko yung tanong nyo na paano mag-vlog. 'Di ba? So, i-upload nyo lang siya and then you're ready to go. So, after that, madami pang mga steps na kailangan natin gawin. So, it will be on another video. So, wag niyo pong sabihin na nagmamarunong ako because I am just sharing my experience. Kung ano po yung mga ginagawa. Very simple lang po. Ganito lang talagang ginagawa. So, sana po nasagot ko yung mga tanong nyo at nabigyan ko kayo ng konting idea kung paano po gumawa ng vlog. Kung meron po kayo kahit ano pong questions, please comment po sa baba. And kung gusto nyo pong gawan po natin ng tutorial again or videos, please po, pakisulat na lang po sa baba. And I am very sorry kasi super tagal ko pong ginawa ito. Kasi nag-iisip kasi ako kung paano ko talaga siya sasabihin. Kasi 'di ba, marami din tayong mga kaibigan diyan na mas marunong pa sa akin. Kasi ako, guys, sa editing ko very simple lang, hindi talaga ako nag-spend time on editing kasi nga may baby. So super hirap mag-edit ng yung super ganda. But then if you have the time, why not, 'di ba? So thank you for watching, and aantayin ko po yung mga comments ninyo. And I'll see you again on my next vlog. Bye, guys!